List. So ang isa pud kapaagi nga mag-display og list is description list. So ingani ang tag niya DL. So unsay output sa description list? So mura siya dictionary style nga list. So kung makita ninyo na ay item niya and then ang description niya. So ingani ang format sa description list. So karon dito ta sa demo. So nana po ko naka-ready diri daan nga file, ang pangalan niya is description list. So para pag magsugod ta atong type ang DL para sa description list. So ang starting tag niya is DL niya, end tag is /DL. Okay? So para butang ta og term or item first is type na to is DT. So unsa example is kadtong Go Foods. And then ang iyahang description or unsay about anang item nga imong describe. So type nimo as DD. Okay, and then type na to give us energy. So karon ato ni siyang i-save and then atong i-view diri sa browser. So atong i-refresh. So kung mapansin niyo ang item niya and then ang description niya is indented siya. So mo ni ang description niya. So mura ni siya dictionary style. Kung di ba mapansin niyo sa dictionary ang word or ang item and then ang kadtong description sa word. So mo ni siya in this example. Okay? So ato to siyang tugangan para sa uban nga example or for additional example. So DT is Grow Foods. DD dito ta sa glow and then give us vitamins and minerals. Sunod DT Grow Foods DD give us healthy bones and muscles. Give us healthy bones and muscles. Okay. So save na to siya. Atong i-refresh. So mo ni ang output sa description list. So mapansin nyo na nahanay siya and then indented ang description niya sa term. So ingani ang format sa description list.